Ilailahon ta ang duha sa mga bagong cast members alang sa Pipito Manaloto ang unang kwento. We have this morning Miss Gladys Reyes and Mr. Archie Alemania. Maayong buntag, maupay nga aga, Miss Gladys and Sir Archie. Welcome sa programa. Hello! Maupay na uwaga. Hello, Sir Archie. Wow, grabe yung energy natin ngayon, ha? And of course, mas pasasayahin pa natin ang ating umaga sa pamamagitan ng game natin, Miss Gladys and Sir Archie. And May game? yes, may pag-game tayo this morning. Oo. Aga nito, aga game. Okay, Yes, game. ang aga-aga, di ba? May ano tayo, ang game natin is called Bali Talk or sa Bisaya pa, tang twister lang ito na gibali-bali o parang tinitwist-twist lang yung mga words. Okay. diba? Okay. So very easy lang Sige, ito, sige. kayo pa, Miss Gladys and Sir Archie. Ayan. So we'll start with this one, tang twister na Bisaya. Okay, first Okay. one. Ang kwarta ko sa kwarto, 4. Ano ulit? Ang kwarta ko? Kwarto, 4. Ayan. Kaya pero kailangan i-repeat nyo 3 times. So let's start with Miss Gladys. Ikaw muna, Archie! Ang kwarta ko sa kwarto, 4. Ang kwarta ko sa kwarto, 4. Ang kwarto ko sa kwarto, Pwede. 4. So 2 out of 3 si Sir Archie. Makakalito nga, no? Oh, sige, ako naman. Ang kwarta ko sa kwarto ay 4. May ay ba yun? Ang kwarta ko sa kwarto... Ang kwarta ko sa kwarto, 4. Ang kwarta ko sa kwarto, 4. Ang kwarta ko sa kwarto, 4. Ito pa. May second one pa ha. Ito. Ang iho, ihawa, hiwaa. Ano Kaya ang natin iho? yan. Ihawa. Ang iho, ihawa, hiwaa. Hiwaa. Mm-mm. Ihawa, hiwaha. Ang iho? Yes. Ulit, Ang ang iho, ihawa, Hiwaa. hiwaha. Iwaha. Yes. Ah, Ang iho, ihawa, iwaha. Ang iho, ihawa, iwaha. Ang iho, ihawa, iwaha. Wow, close! Yes! Oo. Alam mo naman, madami good. friends mga taga Cebuana eh. Ang iho, ihawa, iwaha. Ang iho, ihawa, iwaha. Ang iho, ihawa, iwaha. Wow, galing! Daghang salamat ha, Miss Gladys at Sir Archie dahil of course, napasali talaga kayo sa tongue twister game natin. At of course, pwedeng-pwede talaga yung mga Bisaya nyo ha. Kasi 'di ba, dito pa naman sa Pipito Manaloto si Elsa is Bisaya, 'di ba? Yes. Oo. At saka in real life, si Manny rin talaga, Bisaya. Dahil bahagi kayo ng unang yugto, unang kwento ng Pipito Manaloto. Can you tell us more about your roles dito, Miss Gladys? Ayan, ako, sobrang mapalad kami dahil naging bahagi kami o magiging bahagi po kami ng unang kwento ng Pepito Manaloto. Ako dito si Nana Rosa. So, ako po yung nanay ni Patrick, played by Kokoy De Santos. So, sa present time, yun si John Per, yung best friend ni Kuya Bitoy, na si Pipito. So, dito, medyo ang character niya, maingay, alam mo, the usual nanay. Na ako naman ang Archie. tatay dito ni Pipito na pinaplay ni Bembol Rocco sa present time. And yun nga, sinabi nga ni Gladys, lagi kami may bangayan kasi dingding lang ang pagitan namin. Bakuran lang ang pagitan namin. And aside sa mga comical lines and mga comical scenes na gagawin nyo dito, ano pa yung mga nilook forward nyo na ipakita sa mga viewers? Number 1, syempre yung timeline. 80s ginawa to. So yung mga millennials natin ngayon na nasanay sa mga phones, nasanay sa gadgets, makikita nila yung pinagdaanan ng mga parents nila na, ito pala yung pinagdaanan ng mga parents na parang mas masaya kaysa ngayon. Yes, so kumbaga ibabalik namin sila doon sa era na yon, 'di ba? 80s, pananamit, kung anong uso noon, 'di ba? At
kung probably yung behavior din, kung paano magsalita yung mga tao. Dahil naging bahagi na talaga itong Pipito Manaloto sa bawat tahanan ng bawat pamilyang Pilipino, ano ba yung dapat aasahan namin dito sa Pipito Manaloto ang unang kwento? Ano yung mga lessons na makukuha namin ngayon? Sigurado po may mga matututunan tayo uli, 'di ba? Kung paano may natututunan sila sa bawat episode ng Pipito Manaloto. Dito po sa unang kwento, makikita nila yung pinanggalingan, 'di ba, ng mga characters. Kasi syempre sa present time, sila Bitoy na, sila Mani. So dito yung mga younger Bitoy. At saka yung mga dito yung mga struggles ng mga batang Pipito at batang Elsa, yung struggles nila growing up not being rich but being poor. We're very excited for this, kaya naman imbitahan nyo na po ang mga kapuso fans nyo, lalo na dito sa Central at Eastern Visayas, na abangan ang Pipito Manaloto, ang unang kwento. Please watch Pepito Manaloto, ang unang kwento. So mga hindi po bagong characters, kundi mga bagong magsisiganap. Sa mga kapuso namin dyan, ng mga taga Cebu, alam ko na sobrang miss ko na Cebu, miss ko na pumunta dyan. Dahil na-miss namin kayo, sana na-miss nyo rin kami makita. Eto, makikita nyo na kami sa Pipito Manaloto, ang unang kwento. Promise, gagalingan namin. And we promise to watch and support Pipito Manaloto, ang unang kwento. Kaya naman daghang salamat po sa inyo, Miss Gladys and Sir Archie. Daghang salamat din. Daghang salamat.